Bato! Yo, Wardzo! Usa kaming gabi mga angkol ug mga auntie. Tugutin na sab kaninyo ng mga edad sa tagkatahuran ni mga orasaha. Ayan, kumusta mo sa ating mga pamangkin? Ayan. At syempre, welcome na naman po sa ating programa sa mga kakatune in lang dito sa 90.7 Love Radio. Maying gabi, itong programa natin ha. Tutoy na Love. Or Love Tutoy na. Of course, kasama ang inyong Uncle Totoy dito sa ating programa. At tayo po ay naka-FB Live no, sa Love Radio Manila. Ayan, tingnan niyo po ngayon pag nakikinig po kayo sa Love Radio, sa 90.7 sa radio. Buksan niyo po. Marami po tayong bisita. From Onciano Colleges, Manila. Mga estudyante ni sila from that colleges. Ang kurso nila, mga libtanag tango. Ang kurso na dentistry, di ba? Mga maanyag, gwapa o gwapo. Well, anyways, mga kabisyo, no? Ito lang, matanong lang kita ngayon. Ha? Ikaw ngayon, ha? Col, ikaw te, ha? Kung siguro, no? Kung sakaling ikaw hindi ka nag-asawa, no? Mas pipiliin mo pa rin bang maging single? Sige nga. Or kung ikaw ngayon wala ka pang asawa, no? Single ka ngayon. May plano ka bang mag-asawa? Galingo-lingo sila, no? Sabi na ayaw daw. Pag nag-aasawa ka, andyan yung langit. Di ba? Yawards, no? Kailangan pa bang i-memorize yan, mga kabisyo? Basic po, no? Pwede pero depende maging single. Or pwede din as is siguro, no? Pag may asawa, di ba? Alam mo, nung araw mga kabisyo, sabi nila, pag hindi ka na makapag-aral dahil nga kapo sa pera yung mga magulang mo, pag-aasawahin ka na, di ba? Para siguro daw makatulong. At may improvement. Yung iba naman, nung araw din naman, pag wala ka pang trabaho, palahubog ka. Lagi ka lang umiinom ng tuba, bahal. Huwag ka nang mag-asawa kasi magiging sagabal din sa pamilya. Di ba? Tama. Alam mo mga kabisyo, ang pagkakaroon po ng asawa at pagiging single po. Single ay may kanya-kanyang mga pros and cons po mga kabisyo. Okay, narito na ang ilang aspeto, no, na dapat isaalang-alang natin, no. Pag meron kang asawa, ang pros niya, no, may kasama ka sa bahay. Kasama ka sa buhay din, no, di ba? Siyempre, ag-ana-ana. Wag lang maglak. Siyempre may kasama ka sa buhay na maaaring makatulong sa mga problema at magbibigay ng kaligayahan at siyempre kasiyahan, di ba? Patong dito, patong dire, di ba? Ang cons din naman, pagkawala ng kalayaan. Siyempre pag nandyan na yung asawa mo, manilingan, regali ka. Dudala ako sa kapitbahay kasi pupuntahan ko si yung kumpare ko. Hindi ka napapayagan, di ba? So ang pagiging nasa isang relasyon ay nangangailangan ng mga kompromiso at maaaring mawala yan pag siyempre mag-asawa ka na. Eto na rin, no? Pag ikaw ay isang single na tao, wala pang asawa, ang pros dyan, siyempre, kalayaan! Diba? Yawards, June 12, araw ng kalayaan. Yawards, So pag sinabi mo may kalayaan ka, ayan, may kalayaan gumawa ng sariling desisyon at sundin ang sariling gusto. Halimbawa, merong party doon na sa opisina. Ayan, pwede ka. Pag merong kang asawa, agkoy, kakulismaot na naman. Tapos pag merong kang mga outing, halimbawa, mag-outing, iwas ka doon sa pagpapapicture.
O dapat ang katabi mo lagi ay lalaki. Oo, di ba? Pag may katabi ka na, medyo hubagang ate, oy. Medyo pwede. Asawa mo, diba? Kulis mouth yung naong. Gagalit na naman yan. Yun ang magiging dahilan ng pag-aaway. Pag ikaw ay single din naman, eto yung cons, ha? Emotional na pag-iisa. May mga panahon talaga, lalong-lalo na pag tumatanda ka na. Yung mga bisita natin, ilang taon na kaya to, di ba? Hindi naman, sa tingin ko naman, wala pa ba ni nalapaw sa kalendaryo. Oo, mga hubagang ate o si gwapo naman po din, di ba? Pero alam mo mga kabisyo, maaaring makaranas ng pakiramdam ang pag-iisa, lalong-lalo na pag there are times, no, lalong-lalo na pag malamig ang panahon na. Di ba? Malamig na yung panahon ngayon. Ano na lang ang gagawin natin sa buhay? Awards, oh! So, yan po mga kabisyo, yung pros and cons. Kaya, nailagay ko dito dahil yung paniniwala po natin, dahil mga lumalabas na mga comments tungkol dun sa divorce. Diba? Andyan na yung annulment. Nandiyan dito na naman yung divorce na magkakaroon daw tayo ng bagong batas. Kaya eto na. Marami mga naghihiwalay. Kaya eto yung naisip ko. Naniniwala ba kayo na dapat munang mag-live-in ang magjowa bago tuluyang ikasal? Para higit na makilala ang isa't isa? Kasama na siguro yung ana-ana. Oo naman. Yeah. Ay nako, tuloy-tuloy po tayo sa FB Live po ng Love Radio Manila at saka sa TikTok po at sa aking fan page sa Totoy Bato Official. Ako pa rin ang inyong Uncle Totoy Bato para sa programang Tutoy na Love or baliktarin natin. Love Tutoy na. Right here on 90.7 Love Radio. Maying gabi, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!